Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Itong ating salita sa araw na ito, May 14. Ang ebanghelyo natin ngayon ay John 15:9-17. Ako po si Father Luciano Feloni mula sa Diocese ng Novaliches. Sabi ni Jesus, sinabi ko sa inyo ang mga ito upang mapapa sa inyo ang aking kagalakan at maging ganap ang inyong kagalakan. Ito ang kautusan ko, magmahalan kayo kung paano kung kayo minahal. Ang susi ng kaligayahan ni Jesus na gusto niya maging kaligayahan natin. Sabihin, kaligayahan na tunay, hindi yung superficial na joy, parang saya-saya ko ngayon, then bukas malungkot. Hindi, yung kaligayahan na talagang to the core, yung malalim, ay makukuha sa isang simpleng bagay na ikaw ay maramdaman, na ikaw ay mahal ng Panginoon. At dahil feeling mo na talagang mahal na mahal ka niya, magmahal ka rin tulad niya. Is in receiving, feeling na ikaw ay minahal ng lubusan, na pwede kang magmahal ng lubusan. And is in being loved and in loving na makakaroon ng tunay na kaligayahan. Maganda ang sekreto ng kaligayahan ayon kay Jesus. Pahintulutan mo ang iyong sarili na minahal ng Panginoon. Pahintulutan mo damdamin ang pagmamahal ng Diyos. Feel forgiven. Count your blessings. See the opportunities. Read the scripture and feel yung pagmamahal at pag-aaruga, pagkalinga ng Diyos sa iyo. And that will make you a loving person. When you feel love, when you feel appreciated, when you feel na may blessing ka, when you feel na may talent ka, when you feel na binigyan ka ng pakakataon, then you go out and love the world. And pag nagmahal ka ng gusto sa mga tao, matagpuan mo doon ang kaligayahan. When you feel na minahal ka ng gusto at ikaw naman ay nagmamahal ng gusto, mapapasayo ang kaligayahan. Ang totoong kagalakan ng gusto ng Panginoon ay nakaugat sa pagmamahal. Be in love and loving. Subukan natin ngayon. Subukan natin damdamin all around in many ways ang pagmamahal ng Diyos. At subukan natin i-express sa maraming parang kahit maliliit ang pagmamahal natin sa lahat ng tao na makasalamuhan natin without exception. Loving everyone as God loves you. Kung nagustuhan mo ang video nito, pass it on. Punuin natin ng good news ang social media and let's make the word of God viral. God bless.